nakaka-depress sobra kapag nakakababa ng esteem, kapag ang dami mong pimples tapos nakikita mo sa salamin. Malaking yung ang pasasalamat ko kasi na-discover ko yung mga oil na to. Hello mga kamukha, kung mapapanood nyo nga yung mga previous videos ko dito sa YouTube, at kung mapapanood nyo isang video, pinakita ko doon na yung gumamit ako ng isang product ay talagang nagkaroon ako mga kamukha ng acne breakout. Talagang kung makikita nyo ngayon sa inyong screen, ayan, puro breakout talaga ako, puro pimples, puro cystic pimples yung makikita nyo, puro mga acne, talagang namang nakaka-depress yan mga kamukha, at naramdaman ko yan nung mga first few weeks ng May. Nung first week of May nga mga kamukha, ay medyo nagkakaroon na ako ng mga pimple-pimple. Tapos, tuloy-tuloy pa rin ako ng skincare routine ko, medyo nawawala tapos medyo bumabalik rin siya, until one time nung gumamit ako ng isang product, yung makikita nyo nga sa description box or dito sa taas, kung gusto nyo mapanood, ay talagang nagkaroon ako or nag-acne breakout na ako mga kamukha. And talaga namang nakakakaba mga kamukha kapag nagkaroon ka pala talaga ng acne breakout. Kasi hindi na naging effective sa akin yung mga ginagamit ko before na mga solution or yung mga go-to products ko or skincare products ko. Hindi talaga sila nag-work mga kamukha. Therefore, ang ginawa ko ay talagang nag-research na ako sa YouTube, nanood na ako ng mga iba't ibang videos para mawala. Ganun pala yung feeling mga kamukha, sobrang nakaka-depress siya. And nakakita ako ng isang video about sa oil mga kamukha. So yung paggamit ng oil. Tapos mga kamukha, ang dami sa comment section na nagpapasalamat kasi talagang nawala yung kanilang mga pimples. At yung iba siya sabi, for ilang years na yun yung ginagamit nila mga kamukha. Therefore, doon nag-start yung journey ko sa pagtingin ng mga review about sa oil. And after that, ay makikita or kung makikita nyo ngayon mga kamukha, wala na talaga akong pimples o kung meron man, meron ako ditong maliit na parang dark spot na lang. Pero kung makikita nyo na wala na yung mga sumpa sa mukha ko ngayon mga kamukha. And today nga ay i-share ko sa inyo kung paano nga ba nawala ang mga pimples ko mga kamukha. Ang sagot nga lang dyan mga kamukha ay oil. Yes, oil. Kung tatanungin niyo ako before mga kamukha, at talagang nung hindi ako gumagamit, talagang linilinis ko lagi yung mukha ko kasi parang ayoko nang maging parang mantika kasi lagi nila sinasabi, di ba, oiliness is next to ugliness. Di ba? Ganyan mga kamukha. Tapos talagang gusto ko laging linisin ng linisin yung mukha ko. Pero nung nakaraang linggo nga, yung mga nakaraang araw, ay pag nililinis ko lalo yung aking mukha, mga kamukha, ay mas lalong nagbe-breakout yung aking skin. Yun nga, nakita ko mga kamukha yung about sa oil. And kung tatanungin nyo ako dati, ayoko mag-oil kasi malagkit sa face. Di ba? Parang ayaw natin kasi nasa humid weather na nga tayo sa Pilipinas. Tapos, mag-a-apply pa ba tayo ng oil? Pero mga kamukha, dito na nga pumapasok ngayon yung kailangan alam nyo yung science behind sa mga oil na to mga kamukha. Disclaimer lamang mga kamukha, hindi po ako expert and based lang to sa aking research at sa mga naging experiences ko. So kung gusto nyo talaga maging effective sa inyo ang oil mga kamukha, kasi baka dati gumagamit ka ng oil pero hindi naman pala talaga effective sa iyo kasi hindi naman pala yun yung para sa skin mo mga kamukha. So dapat alam mo muna yung skin type mo mga kamukha. So ano nga ba yung mga skin type mga kamukha or skin types mga kamukha? Meron tayong dry, meron din tayong normal, meron din tayong combination, at meron tayong oily to acne prone skin. So tingnan nyo muna mga kamukha or alamin nyo muna kung ano yung skin type nyo before kayo mag-proceed dito sa ating video. Pero yung i-share ko ngayon mga kamukha ay para sa oily to acne prone skin kasi naramdaman ko nga na ang hirap ma-depress. Pero gagawin natin siyang oil serye. So ibig sabihin marami pa tayong ilalabas na mga videos about sa oil para sa ating skin or sa ating mukha mga kamukha.
Natural nga ang oil sa ating mga face, mga kamukha. And isa na dyan, yung skin barrier. So may skin barrier tayo na tinatawag. Layman's term yan, yung surface ng ating skin. Huwag na natin pag-usapan masyado yan or sa mga future videos na natin. And yung pangalawa is sebum, okay? So I know, naririnig nyo na yung sebum na yan, mga kamukha. Dati, naririnig ko na rin yung sebum na yan, pero hindi ko masyadong pinofocus kasi akala ko nasa loob lang sila, mga kamukha. Yung pala ay malaking factor to si sebum, mga kamukha. Kasi kapag pangit yung sebum sa loob ng face mo, mga kamukha, ang mangyayari or tendency, lalo na kapag sticky siya, kasi dapat hindi siya sticky, dapat okay yung texture niya sa loob ng face niyo, mga kamukha. Kasi kapag hindi siya ayos, kapag sticky siya or kapag goopy siya, mga kamukha, hindi ganun kaganda yung texture niya, magka-clog yung pores niyo sa mukha, mga kamukha. And after nun, kapag nag-clog yung pores niyo, mga kamukha, doon na magsa-start na tumubo ang pimple niyo. Kaya, mga kamukha, maganda ang oil, okay? Maganda ang oil kasi siya yung magre-regulate para sa mga sebum. So, ganun yung ginagawa niya. Aside sa skin barrier dito sa face natin sa labas or sa surface, si oil kasi, halos pareha siya ng oil na meron doon sa loob natin na pag-uusapan din natin maya-maya. Therefore, ang ginagawa ni oil ay nire-regulate niya kung ano man yung kulang or kung ano man yung sobra sa sebum natin, mga kamukha. Yung oil nga natin sa sebum, mga kamukha, ay may mga component na tinatawag na linoleic acid and oleic acid. So, mahalaga talaga yung dalawang yan, mga kamukha, kasi dyan talaga tayo magbe-base ng ating magiging oil or yung magagamitin nating oil. So, sinasabi nila, mga kamukha, kapag mababa raw ang linoleic acid mo, ibig sabihin ay ikaw ay mayroong acne or oily skin. So, ibig sabihin, kulang kasi linoleic acid, kaya yung sebum mo ay talagang sticky siya. Okay? So, dapat i-remember nyo lagi ito, mga kamukha, si linoleic acid at saka si oleic acid, equal sila. Or, hindi naman equal, basta pantay lang sila halos. So, or medyo mataas ng konti si linoleic acid. So, kapag mababa si linoleic acid natin, mga kamukha, nagiging pangit yung production or pangit yung nagiging itsura ng ating sebum. Therefore, nagka-clog yung pores natin. So, dito na nga papasok yung mga oil na gagamitin natin, mga kamukha. Dapat nga yung mga gagamitin yung mga oil, mga kamukha, kapag kayo ay oily to acne-prone skin, ay mataas yung linoleic acid. So, eto pa yung magandang trivia dyan, mga kamukha. The more na mataas ang linoleic acid, the more na hindi siya sticky. Hindi thick yung consistency ng pinaka-oil. And the more na mataas naman yung oleic acid, kapag dry skin ka to normal skin ka, sinasabi na mas maganda na ang piliin yung oil ay matataas oleic acid. The more na mataas yung oleic acid na mga oil na gagamitin nyo sa face, mga kamukha, is the more na mas thick yung consistency. Ngayon, alam kong tatanungin nyo ako kung paano malalaman kung mataas ang linoleic acid at kung mataas ba ang oleic acid ng isang product or isang oil. Napakadali lang yan, mga kamukha. Google ang kasagutan. So, i-google nyo lang siya, mga kamukha. Kunyari, hemp seed oil or coconut oil. Lagay nyo sa Google, coconut oil, linoleic acid versus oleic acid. O kunyari, castor oil, linoleic acid versus oleic acid. So, lalabas na dyan sa Google, mga kamukha, kung ano yung mas marami, kung linoleic or oleic acid. Pero ngayon, mga kamukha, para hindi na kayo mahirapan, ipopost ko ngayon sa inyong screen. Ayan. So, nakikita nyo ngayon sa inyong screen yung mga oil na pwede nyong bilhin. Ayan, yung mga pure oil na pwede nyong bilhin sa mga online shops. Dahil nga tayo ay nasa ECQ, GCQ ngayon, anumang Q na meron tayo. Yan yung mga oil na pwede nyo ngayon mabili, mga kamukha. Ngayon naman, mga kamukha, ang nakikita nyo ngayon sa inyong screen ay ang mga oil na mataas oleic acid. So, ibig sabihin, bagay ito sa mga dry to normal skin. Nakita nyo nga yung mga oil na perfect para sa skin type nyo, mga kamukha. Kaya choose your oils wisely, mga kamukha. Now naman ay i-share ko na sa inyo yung mga favorite oils ko na ginagamit until now para mapanatili itong aking napaka-glass skin look. Talagang sobrang love na love ko ito, mga kamukha. Kaya gusto kong i-share sa inyo. Let's start dito sa aking favorite na rose hip
oil. So, kung familiar kayo sa retinol, mga kamukha, or familiar kayo sa retinoic acid, so, ito yung kapalit niya, mga kamukha. So, usong-uso ngayon yung retinol, di ba, sa pang-treat ng acne, mga kamukha. At rich ito sa vitamin C. To be honest, hindi ako nagba-vitamin C sa face, mga kamukha. Kasi kapag nagba-vitamin C ako sa face, lalo akong nagkaka-acne. So, ito ay natural, mga kamukha. And also, maganda itong si rosehip oil kasi mataas siya sa vitamin A. And pwede rin siya sa mga aging skin. Talagang, mga kamukha, talagang ang ganda ng face ko after. Ayan o, kung mapapansin nyo naman. So, talagang one drop lang siya dapat, mga kamukha. Again, one drop lang siya. Kung makikita nyo yung consistency niya, ay talagang okay siya. Kasi mataas nga yung linoleic acid niya, mga kamukha. Therefore, hindi siya ganun ka-sticky. Second naman, mga kamukha, ay si lavender oil. So, si lavender oil, ito dati nilalagay ko lang to sa mist. So, dati hindi ako makatulog. Tapos, nilagay ko siya sa mist. Talagang nakakatulog ako, mga kamukha. And pwede pala siya sa face, mga kamukha. Ito naman ay isang essential oil. So, maraming debate about this one. Pero, effective din si ang mga essential oil. Kasi, itong si lavender ay antifungal siya and antibacterial siya, mga kamukha. And at the same time, ito yung medyo may amoy kasi yung mga oil natin, mga kamukha. So, kung ayaw nyo ng mga amoy ng oil, lagyan nyo siya ng essential oil like this one. So, nung wala pa ako ng mga oil before, yung mga hindi ko pa nagagamit yun, ito yung pinakauna kong ginamit para sa mga acne ko. And talaga namang, mga kamukha, okay na okay siya. Talagang nakakatuyo siya ng mga pimples, mga kamukha. And pwede rin siya sa mga singaw, in fairness ha. Ginagamit ko rin siya sa singaw, mga kamukha. So, si lavender oil ay talagang perfect to. Ito yung ginagawa kong pang-amoy doon or pang-aro, pagiging scent. At the same time, ay nakakatuyo siya ng mga pimples, mga kamukha. Third naman, mga kamukha, ay si jojoba oil. So, si jojoba oil naman, mga kamukha, ay ito ay perfecto para sa mga taong maraming whiteheads and blackheads. Kasi itong si jojoba oil, mga kamukha, nakakatanggal siya talaga ng whiteheads and blackheads. Meron tayong dalawang type nito. Meron tayong may color and meron din tayong yung colorless, mga kamukha. So, si jojoba oil, ginamit ko siya araw-araw kasama ng rosehip oil at saka ng lavender. Pinaghahalo ko silang tatlo. Tapos, yun yung ina-apply ko sa skin ko, mga kamukha. Pero ngayon, na medyo maganda na yung skin or condition ng skin ko, ginagamit ko na lang to once a week. So, kahit hindi nyo siya gamitin, kung okay naman yung skin nyo, kung oily skin kayo, tapos hindi naman kayo maraming, katulad ko na maraming whiteheads and blackheads, perfect na gamitin nyo lang siya once or twice a week, mga kamukha. Next na favorite ko rin, mga kamukha, ay si grapeseed oil. So, itong si grapeseed oil, mga kamukha, kung talagang sa lightweight, ito ang pinaka-lightweight sa lahat, mga kamukha. So, si grapeseed oil ay talagang perfect din to sa vitamin C. Diba, talagang 50 times ang vitamin C nito compared natin sa vitamin C lang na sinasabi natin kapag ini-intake ng katawan natin to. Pero dahil nga sa ating face, nare-regulate niya yung sebum production ng ating mukha. So, kung gusto nyo yung ako kasi, mga kamukha, magta-transfer na ako dito sa grapeseed after ko mag-rosehip kasi nga medyo okay-okay na yung skin ko. Kapag gusto nyo ng lightweight lang at kung anti-inflammation, kunyari yung mga nagre-red-red yung face nyo, perfect itong si grapeseed oil para sa inyo, mga kamukha. At the same time, mga kamukha, dahil lightweight nga siya, ay hindi siya sticky sa face. So, si rosehip, siya kasi jojoba, though yung consistency niya, mga kamukha, is lightweight, medyo may mapifeel ka pa rin na medyo pagka-sticky, pero hindi rin ganun. Ito talaga, si grapeseed oil, mga kamukha, kasi 100 ml to, ay talagang wala kang mararamdaman, mga kamukha. Talagang lightweight na lightweight siya. So, if I were you, kung oily skin ka lang at hindi ka naman acne-prone skin, ay ito ang gamitin nyo na si grapeseed oil, mga kamukha. Maraming oil, mga kamukha, at yun lang yung naging effective sa akin. So, ang ginagawa ko ngayon para sa aking skincare routine, umaga at saka gabi, mga kamukha, or minsan ginagawa ko siyang 3 times a day, umaga, tanghali at saka gabi, ang ginagawa ko ay pinaghahalo ko si rosehip oil at saka si lavender oil, tapos saka ko siya nilalagay sa aking face, mga kamukha. So, 1 drop ni lavender at saka 1 drop lang ni
rosehip oil, tapos yun yung ilalagay ko sa face ko. Tapos every once a week or twice a week, ang ginagawa ko naman mga kamukha ay nilalagyan ko naman siya. Or si jojoba oil, yung ginagamit ko sa gabi, nilalagyan ko rin siya ng lavender, tapos yun yung nililive ko sa skin ko overnight. Tapos pagdating ng umaga, nawawala-wala na yung aking mga whiteheads and blackheads mga kamukha. So yun nga yung mga oil na ginagamit ko mga kamukha, and talaga namang nagbago. Talagang nagbago ang aking buhay. Malaking ang pasasalamat ko kasi na-discover ko yung mga oil na to. Actually, gusto ko siyang gawing business talaga mga kamukha, pero naiisip ko kayo. So gusto ko talaga i-share kasi naramdaman ko talaga yung feeling ng nakaka-depress. Nakaka-depress sobra kapag nakakababa ng steam, kapag ang dami mong pimples, tapos nakikita mo sa salamin, di ba? Parang hindi ka makaharap sa mga tao. Kaya sabi ko, gusto kong i-share to para maraming tao yung magbago rin. Yung gusto ko, ayoko nang maging madamot mga kamukha. Gusto kong ma-discover nyo rin to. Kasi, di ba, para masaya tayong lahat. Ayoko makinis tayo, glass skin tayong lahat mga kamukha. Ayokong sarilihin. Kasi yung iba, sinasabi na, bakit umeepekto sa akin tong rosehip? Bakit umeepekto sa akin tong jojoba? Hindi nila ma-explain. So I hope na ngayon ay na-explain ko ng maayos kung bakit or kung paano nagiging effective sa skin natin itong mga oil na to mga kamukha. Again mga kamukha, series po ito, series to ng oil. Kaya talagang mag-subscribe kayo sa channel natin kung gusto nyong malaman kung ano nga ba yung mga perfect oil para sa face nyo. Syempre, i-like nyo na rin tong video natin na to. Mag-comment na rin kayo sa baba kung ano pa yung mga gusto nyong i-review, kung ano pa yung mga gusto nyong malaman about sa oil, or kung may katanong kayo about sa oil mga kamukha. Aba, isulat nyo na yan dyan sa baba. I-share nyo rin to sa inyong mga friends, sa inyong family, loved ones, at iba pa nating mga kamukha. Pero wag na wag nyo kakalimutan na mag-subscribe sa ating channel. Until our next vid, Godspeed!